may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Kevin. Isang tambalanistang saktuhan lang sa lahat ng bagay, lalo na sa usapang pinansyal. Ito ang dahilan kung bakit napasulat akong bigla sa inyo. Naku, partner, para mangungutang. Bakit? Tutuloy mo pa ba? Parang ayoko na. Parang ayoko na lang to. Na-anticipate mo na yung dadramahan ka muna. Ganyan, di ba? O, eto na. Wala Judgmental ka. Hindi naman, based on experience lang kasi talaga. Natuto na. Oo, ganun. Wala kasi kung mahinga ng payo. Payo lang pala. Payo. Okay. Buti malinaw. Safe tayo, partner. Wala kasi kung mahinga ng payo sa problema ko ngayon. Bilang araw-araw naman kayong nagpapayo sa mga tambalanista, sigurado akong may matino kayong maipapayo sa akin. Tungkol sa pera, di ko sure. Kung kami, sure, di na namin magawa yung sarili namin pagpapayaman. So true. Paano ba ikaw? Anyway, ganito kasi tambalan. Meron po akong maganda, matalino at mabait na nobya na itago natin sa pangalang Heather. Ay, taray, pangalan pa lang alam mong mayaman na. Oo. Sino nagpapangalan ng Heather, di ba? Sinong kaibigan mo ang hampas lupa ang ipinangalan ng anak niyang Heather? Wale, di ba? Alam mo talagang the aircon kapag ang pangalan ay Heather. Kakaiba, no? Oo, Heather. Anyways, meron akong maganda, matalino at mabait na nobya na itago natin sa pangalang Heather. Perfect na siya, kaya lang sobrang yaman ng pamilya. Tuwing kasama ko sila, sinasampal ako ng kahirapan at ramdam na ramdam ko ang pagiging hampas lupa ko. Pag pumupunta ako sa kanila, mas marami pa yung kasambahay nila kaysa sa kanila. Ang laki-laki ng bahay at ang ganda-ganda. Hindi ko tuloy madala sa amin si Heather. Ilang taon na kami pero hindi pa din siya nakakarating sa bahay. Ang layo kasi ng itsura ng bahay nila sa bahay namin. Kung kumain sila, mas marami yung ulam kaysa sa kanin. Ay, sana all. Yan talaga basihan ng kayamanan. Minsan nga, kumain kami sa labas, yung bill nila katumbas na ng 2 buwang grocery namin. Kapag nag-grocery, parang magkaka-lockdown sa dami ng binibili. Samantalang ako, sa sari-sari store lang bumibili ng toothpaste na nakasachet. Nakasama na din nila ako mag-shopping at nagulantang ako. Hindi ko katulad na nag-iisip na napakaraming beses bago bumili ng kahit ano. Hindi sila tumitingin sa presyo. Sabi nila ang mayaman ay para sa mayaman. Kaya naman hindi ko alam kung bakit naging kami. Tambalan, aaminin ko na nai-insecure talaga ako to the maximum level. Itutuloy ko pa ba? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Kevin. Hi, Kevin. Yung nararamdaman mong insecurity ay
valid. Yung nararamdaman mo ngayon na nervyos, panic, basa ng kilikili, pagkapasma ng kamay, di ba? Kamay at paa. Lagi na mamawis Oo, yung correct. ano mo, no, kilikili mo. Oo, 'di ba? Dahil parang feeling mo ay hindi talaga kayo match. Ganyan. Na valid yung lahat ng mga nararamdaman mo kasi lalong-lalo na dito sa sa Pilipinas lang ba o sa ibang bansa may mga ganyan ding mga eksena. Dito kasi talagang mayaman sa mahirap, hindi daw talaga pwede, ganyan. Pero ilang taon naman na kayong together, 'di ba? At ang pinaka-importante dito kung gusto mo talagang i-push at dahil mahal na mahal mo itong si Heather, importante na maging honest ka sa kanya. Makita niya kung saan ka talaga nakatira, kung saan talaga yung mundo na ginagalawan mo. Kasi hanggang kailan yung pagtatago or pagkukunwari, meron lang ding hangganan yung ganyan. Dadating din ang panahon na magkakaalaman na talaga. Tsaka baka naman minahal ka ni Heather hindi dahil dyan sa kayamanan. Obviously, kaya naman naging kayo, di ba? May mga iba yung nakikita sa'yo. Ganon. Oo. May mga ganon talaga na ganyan ang pag-ibig. Hindi naman natin talaga maipaliwanag. Minsan, bulag yan. Malay mo gusto niya sa malibag. Di ba? Correct! Kahit mayaman sila, gusto yan niya ang kanyang maasim yung kamay. weakness. Correct! Maasim ang kilikili, maasim ang batok. Sabi ko nga sa'yo, partner, yung may mamasama-sa yung kamay at paa. Di ba? Yan ang weakness niya. Kasi siguro sanay na yan sa mga masyadong malilinis yung mga kaibigan nila, Oo. 'di ba? Para pare-pareha. So parang ang trip niya naman talaga yung parang 'di ba? Libagan mo ako. Yung Dungisan mo correct, ako, 'di ba? Babuyin mo ako, ganyan. Sa laulain mo ako. Baka yan yung mga trip niya. Hindi naman magiging kayo kung wala kayong common denominator. Ibig sabihin, wala kayong tuwaan together, kung hindi kayo match in so many ways, hindi magiging kayo. 'Di ba? Kaya lang naging kayo eh. So ibig sabihin, may pagmamatch sa inyo na hindi maipaliwanag ng kayamanan, 'di ba? Ngunit Totoo. maaaring ipaliwanag ng libag. 'Di ba? May ganun. May ganun talaga. Ang sa amin, siguro nga nakaka-insecure, siguro nga hindi ka sanay sa ganyan, 'di ba? Pero kailan ba naging hadlang, 'di ba? Yung mga ganyang klaseng eksena para hindi magtagumpay o hindi mag-push ang isang pag-iibigan. Totoo 'Di ba? yun. Magkakaroon lang naman ng mga posibilidad ng mga prenuptial agreement, mga ganor na mga eksena. Expect mo na yun. And I think yung mga prenup na yan, minsan akala lang natin masama pero nakakabuti din pala. May mga ganun ako narinig na nakabuti pala na may ganun sila. 'Di ba? Expect mo na yung mga ganyan. Expect mo na rin na may mga kaunting aapi ng mga kaunti, 'di ba? Or maaaring malalaki, 'di ba? Na klase ng pang-api mula sa iba. Pero ang mahalaga naman kayong dalawa, 'di ba? Ito yung sinasabi natin kanina, partner, 'di ba? Na at the end of it, kayong dalawa din naman. Meron sasabihin ang lahat ng mga ibang tao, pero at the end of it all, it's about the both of you. Tama. I'm not sure, hindi naman nakwento sa nabigay sa kwento niya. Yung mga magulang, correct. Sa kanya, nung pamilya mo, kung malaman ka na hindi kasing yaman nila ang buhay mo. 'Di ba? Wala namang na-mention. Walang ganun. Wala nga akong nakitang ganun. It's really just about his insecurity. Ilang years na nga sila, sabi niya? Ilang taon na kami. Correct. Tumaon na. Kung ganun na katagal, ibig sabihin malalim na rin ang pagkakakilala nyo na magjowa. So malamang kilala niya na rin at nakikikwento niya na rin sa pamilya niya yung estado ng pamumuhay mo na hindi ka ganun kayaman. Ngayon, kung natanggap ka ng pamilya, di mababait sila. Di ba? Kung hindi issue ito sa family na magkaroon ng hindi kayamanan na jowa yung anak nilang si Heather, di walang problema. Totoo. Yung insecurity mo ay sa sarili mo lang nanggagaling. Yes. You have to change the mindset. You have to change your perspective. Papabor sa'yo to. Diba? Para sa'yo talaga to. Oo, sa halip na ma-insecure ka, maging excited ka. Isipin mo, titira ka na sa air-conditioned room. Ay, naku, makakapag-shopping ka na hindi ka titingin sa presyo. Naku, nakaka-excite! Napakagandang oportunidad nito para sa'yo kung tutusin. So sa halip na ma-insecure ka, ma-excite ka. Kung tanggap ka ng pamilya, ha? Correct. Na dapat walang
ang issue ha, kasi baka mamaya mo niyan parang minsan kasi yung pride, yan din yung dahilan kung bakit hindi tayo nakaka-move forward eh. Baka mamaya mo niyan parang kasi yung sinasabi mo partner parang hindi mo ba naisip na isang araw na aircon ka na? Oo, 'Di ba? Hindi napapawisan yung kilikili mo. Yung bang hindi mo kailangan mag-mall para ma-airconan sa panahon ng ganito kainit, 'di ba? Yung ganyang klaseng mga eksena, yung hindi ka natitingin kung mahal ba yung sabon, bibilin mo na lang, 'di ba? At hindi ka lang basta magsasabon, 'di ba? May kasama na siyang lotion at pabango, 'di ba? Maaaring pwede mong tingnan doon sa aspetong 'yon. Maaari namang itong si Kevin ang eksena is hindi. Kailangan kung ano yung mga kaya kong ibigay sa kanya, yun lang ang i-enjoy niya. Baka may mga ganong kading pride. Baguhin mo na yun. Itigil na natin yung mga ganyan. Pero dapat malinaw lang ha. Malinaw na walang pang-aaping nagaganap or na gusto kanila in spite of. 'Di ba? Yung kaibahan ng pagdating sa sa estado ng pamumuhay. Kasi aminin natin totoo, may family na very protective sa wealth nila. Kasi pinaghirapan yun ng buong angkan. Correct. And yun, realidad yun ng buhay. Yes, totoo. Ngayon, kung wala namang issue doon, 'di ba, walang problema doon sa pamilya ni Heather. Ay, naku! Dapat wala ka din problema. Ibig sabihin, partner, kung yung pamilya ni Heather walang problema sa ganun, mga pakawala sa pera, dapat ipa-friendly na rin natin sila. Sila na yung mga bago namin BFF, yan, di ba? Ito na yung pagkakataon natin bilang kaibigan ka naman namin, Kevin. Bilang humihingi ka ng payo, consider this as our talent fee, consultation fee. Anong naiisip mo, partner? Yan, seal na lang ito ng ating friendship. Yan, diba? Yan, so pag ipupush ka talaga namin. Kasi kung magkatuluyan kayo ni Kevin, ay ni Heather, di ba isipin mo, nako, ay di alam na, natitira ka na sa mansyon. Yan. May disundo ka na. Yan. Di ba, mas marami na yung katulong mo kaysa sa mga, kasi sa bahay namin, mas maraming daga kaysa tao. Correct, totoo. Kanya-kanya yan. Pero pak na pak talaga yung mas marami yung ulam kaysa sa kanin. Oo, tsaka mas marami yung kasambahay kaysa sa taong mga nakatirang may-ari. Oo, di ba? Yan talaga pak na pak yan. Ano yan, yung mga kasama sa bahay partner na may kanya-kanyang roles. Hindi ka pwedeng, yung yaya, hindi pwedeng maglaba kasi yaya lang siya. Di ba? Yung tagalaba, hindi pwedeng magbantay ng bata kasi ang role niya tagalaba lang. Kaya ganun kadami. Pak na pak, isang araw nasa ganyan ka na. Di ba? Siyempre, wag mo kaming kalilimutan na minsan sa buhay mo, pinag-usapan sa tambalan, yung love story nyo ni Heather. Correct, na ipinaglaban ninyo kasi pinayo ng tambalan, push mo yan. So, ang kagandahan ng buhay mo, ang magiging future, ang kagandahan ng future mo, nakasalalay pala, tama partner. Sa ating pagpupush dito kay Kevin, push mo na yan, Kevin. Baguhin mo na yung perspective mo. Walang insecurity dapat na maramdaman. Kung walang problema sa pamilya ni Heather, dapat wala ka rin problema. May-excite ka doon. Yun talaga yun eh. Kung walang problema sa pamilya ni Heather, dapat wala na ding problema sa'yo. Ngayon, yung realidad na may possibility of a prenuptial agreement, hindi ko alam kung ano ibig sabihin niya. Basta alam ko, parang ang pagkakaintindi ko dyan, parang kung magkamatayan, di ba wala ka makukuha. Tama ba? Tama ba ganon? Hindi ko rin alam. Basta may mga ganon kasi usually mga mayayaman may mga ganyang agreement kasi pinoprotektahan kasi nila yung wealth nila. Kailangan lang ding maging handa ka sa ganon. Pero kung man, edi kung ano lang yung meron kayo, di enjoy mo. Ang sa akin, kaya naisingit ko lang yung part na minsan parang yung pride, yung pa yung nagiging dahilan kung bakit hindi tayo umaasenso eh. Tingnan mo, ikaw na nga itong ikaw pa itong ma-pride. Diba? Ayaw naman namin nakakasakit na nga po, pero alam mo na yun. Diba? Ma-pride ka pa eh. Parang hindi mo na lang, ewan ko, unless nga hindi niya lang kwento sa atin na kaya siya na-insecure kasi pinapamukha ba sa'yo? Dinidikdik pa sa'yo na, para sa kanila alikabok ka lang. Kung may ganun, wag na ituloy. Wag na. Pero yun eh, kaya paulit-ulit si partner ko, wala namang pagpaparamdam ng ganyan, diba? Na lupa ka langit sila. Diba? Edi i-enjoy mo na lang kung ano yung meron kayo. Sipin mo. Diba? Sabi mo, perfect na nga eh. Maganda na, mayaman pa. Ako, mabait pa ang pamilya. Or siguro, partner, ang iniisip ko lang, baka mamaya, yun nga, yung pa rin na syempre, ako yung lalaki, so ako dapat yung mag-provide, ganyan. Alam mo, nandito na tayo sa mundo ngayon na ang dami ng acceptance tungkol sa bagay-bagay. Luma na yung ganun. I mean, of course, ano pa rin naman yan na the head of the family, may ganyan. Natin yan, naiintindihan natin yan. Kaya lang, nandito na rin tayo sa mundo ng ChatGPT, alam mo yun? Sa mundo ng AI, kung na ibig sabihin, nag-evolve na din yung world. So, ibig sabihin, kung
sa relationship ninyo, ang mas kumikita o mas malaki ang pera ay babae, hindi na dapat siya maging issue. 'Di ba? Correct. Dapat ano na lang siya, pagtanggap na ganun talaga. Totoo. At ikaw naman on your part, kung gusto mo na namang ma-feel na talagang dadating yung panahon, ako naman yung 'di ba manlilibre, or ako naman yung magpapakain sa inyo sa masarap, 'di ba? Eh di pagtrabahuhan mo din. Hindi yung sa ngayon pa lang, 'di ba? Give up ka na agad. Nag-i-enjoy ka na tapos gi-give up ka. Correct. 'Di ba? And insecurity is a negative trait, 'di ba? Tama. Gusto mo ng nega? Basta isa lang yung isa sa mga tanong na importanteng malaman mo, may issue ba ang pamilya sa iyo? Yan. Inaapi ka ba? Yes, kung ang sagot ay wala, wala kang problema. Totoo. Enjoy mo na lang. Ako yan, partner. Oo. Ang Naku, may saya-saya. excite ako. Teka, yayain ko kaya yung tambalan kasi wala namang problema sa pera yung pamilya. Correct. Mag-Paris kaya kami next month. Di ba? Paris Retiro. Ganon. Pwede rin sa Parisan ni Diwata Pwede. dito. Para may Mas matuloy malapit sa amin. lang. Correct. Oo. Pero Ganon. yun lang yun. So kung nag-i-enjoy at mahal ka niya. Oo. 'Di ba? Kung mahal ka ni Heather, tas masaya si Heather. May mga tao talagang ganyan na parang dahil sanay na sanay sila sa mundo nila, gusto nila ng kakaiba. Parang yung kakapanood ko lang na pelikula, sanay na sanay siya sa kilalang kilala siya, very popular siya. Kaya nung may nakilala siyang isang babae na hindi siya kilala, dun siya na in love. Oh. Kasi sabi niya, naku, parang lahat ng tao nagkukumahog para makapiling ako, tas isang taong to, hindi ako kilala, dun pa siya na-fall. Oh. Baka ganon. Kaya push na. Diba? Go na. Inarte pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Push mo na yan, kuya. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!